Hi guys! Welcome to Valley of Liwa! Hi guys! Pupunta kami sa Valley of Liwa. Kamusta kayo dyan sa likod? Hey! Ba't pa? Hey! In 200 meters. Hey guys! Yay! Kala mo millennials na. Ay, Gen Z. Ito ata yun ang sisilip natin. So ayan. Malapit na tayo guys. More. In 300 meters, you will arrive at your destination. Dito pala yun. Ito. Wow! Parang Siargao, Boracay. Pakita mo daddy yung yung nasa labas yung upuan nila. Ayan Oh. Parang Siargao. Ito mga vlogger Uy, vloggeries. Yo, kaway. Hey! Hi guys! Hey! Free beer? Vlogger, naka 360. May Paris pala dito. Oh, may pala dito. May isaw pala. Saan ko? Nakita ko. Yan. Hey! Ice cream yummy? Ice cream good. Ice cream yummy? Uy. Wala ba? Dito ka na. You have arrived. Uy, welcome to Valley of Liwa. Wow! Hey! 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 Hi guys! Hey! Coco! Milk! Hey! Nagulok ng milk na. Hey! We have arrived. Okay, welcome to Valley of Liwa, San Felipe, Zambales. Hi! Ayan na sila. Hey! Hello! Saan kayo pupunta? Papunta kami ng Liwa. Ito yung tulay papuntang Valley of Liwa. Hello, Sabina! Hi! Andiyan na! Dali! Bakit parang natatakot ako na nakikita ko yung silong? Wow! Tingin!
ito na. Marunong nga. Siya nag-ano. Hi! Isabi. Hi, Isabi. How are you?